good day and welcome back to my channel Love Life. For today's video about Shopee pa rin tayo. At ang topic natin is cash on delivery or paano magkaroon ng cash on delivery sa iyong shop sa Shopee. So what is cash on delivery ba? Cash on delivery or commonly known as COD ay yung payment method na ginagamit sa e-commerce. So kasama na dito yung sa mga online selling, ganyan. At dito, itatakel natin yung pagdating sa Shopee. So, kasi yun yung mga ginagawan ko ng tutorial videos. So, sa cash on delivery, kaliwaan yung bayad. So, kapag dineliver sa'yo yung item, yung payment, saka mo palang ibibigay dun sa mismong magdi-deliver. So, kaliwaan na yung transaction. So, sa Pilipinas, yung mga Pinoy, common pa rin na ginagamit yung cash on delivery. So, yun yung most preferred payment method. Like in my case, mas ginagamit ko pa rin yung COD kasi para sa akin mas secured kasi nga yung transaction is kaliwaan lang din. So, yun. Paano naman magkaroon ng cash on delivery sa yung shop? As a seller on Shopee, so una, syempre, kailangan meron ka munang Shopee account. So, create ka ng Shopee account. Then, register ka muna as a seller on Shopee. So, dadaan ka sa panibagong application to become a seller. Once you get approved as a seller, meron kang courier na makukuha which is seller own shipping. So, yun muna yung magkakaroon ka. And if you opt to have a courier, so yun, kapag meron kang courier, magkakaroon ka ng cash on delivery. So, take note lang po muna dun sa cash on delivery, hindi ka magkakaroon ng cash on delivery kapag Black Arrow yung binigay sa iyo kasi since November 2019 wala ng cash on delivery feature ang Black Arrow sa Shopee. Hindi ko alam kung ano yung naging issues between Shopee and Black Arrow. Pero since November 19 yun, bigla na lang nawala ang COD features dun sa sa Shopee mismo. Yun, nawala ng benta kasi nga walang COD. So, ayun. So, yun. Yung Black Arrow lang naman yung may problema. Pero, for the rest of the couriers like Shopee Express, Ninja Van, Exposed, ano pa ba, Zoom, Entrego, J&T Express, yan yung mga yan okay pa. Kapag meron ka, nabigyan ka ni Shopee ng isa or more sa mga yan, ibig sabihin, meron ka ng cash on delivery. Again, yung Black Arrow lang yung may problema. Kapag Black Arrow yung sayo, pwede ka mag-request ng additional courier kung sakaling gusto mo talaga ng cash on delivery. Number 3. So, sa 3PL form na ilalagay ko sa description box yung link. So, ang tawag, pag kinlik nyo yun is makikita nyo yung Shopee Seller 3PL Shipping Sign Up. So, medyo mahaba-haba siya. Ilalagay ko dito yung photos. So, 2 pages yan. Yung first page, ang i-fill up mo lang ay yung email address tsaka username. So, dalawang details lang yan. So, ito yung email address na ginamit mo during signing up on Shopee plus yung username na ginamit mo rin nung nag-sign up ka. So, wag mo yan babaguhin. Number 2 or yung second page, yung pick-up address. So, yung kailangan mo lang doon is yung region. Ito yung mga North Luzon, South Luzon, ganun. Metro Manila, Visayas, Mindanao, ganun. Yun yung region. Tapos, province, city, province, tapos barangay. Then after that, you just submit the form. So, okay ka na. Ano lang, maging careful lang kayo. Avoid nyo na magkamali sa mga details na ipoprovide nyo kasi yan yung i-review ni Shopee. So, nire-review ni Shopee ay yung pick-up address. So, maghahanap siya para sa iyo ng appropriate or yung mga courier na pwedeng mag-serve ng pick-up sa yung address. Kasi yun ang purpose. Pick-up. Pick upin kasi yung item mo sa yung pick-up address kapag nag-arrange ka ng shipment. So, dapat yung courier na ibibigay sa'yo is kayang iserve yung pick-up. So, kapag walang
wala talagang maibigay na courier si Shopee. That means wala sa mga partner couriers niya ang kayang mag-pick up sa yung pick up address. So, yun. So, sana malinaw tayo doon. Tapos, yung review period ni Shopee para mabigyan ka ng courier is normally 1 week. So, kung minsan nagkakaroon ng delay, pero if you think yun, umaabot na ng 2 weeks, wala pa rin, just follow up from Shopee, kontakin nyo lang sila over phone, sa email, or sa chat support service sa kanilang sa platform. So, mas madali na ngayon kasi meron ng chat support. So, ayun, kontakin nyo lang si Shopee just in case magkaroon ng delay. So, ayun, kung sakali naman na gusto mo magkaroon ng courier, let's say Black Arrow nga yung ibinigay sa'yo. So, wala yung COD. Kapag gusto mo ng additional courier, ayun, mag-request ka lang ng panibago from Shopee. Kasi ako, nung nawala nga yung COD sa Black Arrow, or nung na-notice ko na wala na palang COD, kaya wala akong benta. Ayun, nag-request lang din ako from Shopee, tapos binigyan ako ng list ng mga courier sa akin. So, lalabas yun under My Shipping. So, sa My Shipping tab sa ating shop, lalabas yung mga list of courier. So far, yung J&T Express lang yung pwede kong i-enable kasi yun lang yung kayang mag-serve ng pick up dito sa address ko. So, ayun, doon ako nagkaroon ng cash on delivery ulit through J&T Express. So, meron akong mga frequently asked questions na ni-note dito. Sasagutin ko na lang din kasi related naman to sa cash on delivery. Number 1, yung regarding sa 10 products. Yung dati kasi, para magkaroon ka ng cash on delivery sa yung shop. So, na-mention ko to sa mga previous tutorial videos ko. Dapat magkaroon ka muna ng 10 active products on your shop. So, sa ngayon, wala na po yun. Paki-disregard na yung method na yun. Ngayon, kailangan mo nang mag-apply for 3PL. Once na ma-approve ka as a seller on Shopee, apply ka for the 3PL. Again, yung link ilalagay ko na lang sa description box. I-click nyo na lang yun. Tapos, diretso na yun sa Google Sheet or Google Doc ni Shopee. Number 2, ano ba yung available na courier sa mga certain areas? So, ayun, hindi ko masasagot yung question na yan kasi seller lang din po ako sa Shopee. So, hindi ako nag-handle ng mga yung mga pag-serve. Kasi yung iba, akala nila, nagkayato ako sa Shopee. So, nagtatanong ako sila, kunwari, ano ba yung kung dito ko nakatira sa may Tarlac City, ganyan, ano ba yung courier na ibibigay sa akin ni Shopee? Or ano ba yung pwede kong gamitin na courier kung dito ko sa ganitong location? So, yun, hindi ko yun masasagot kasi si Shopee talaga or yung mga staff ni Shopee yung nagre-review ng mga pick-up address. So, ayun, pasensya na, hanggang mga tutorials lang ako, mga basics lang. Pero yung mga ganon, hindi na kaya ng knowledge ko. So, yun. Si Shopee na po yung bahala sa mga ganyan. Fill up lang kayo ng 3PL application. Number 3, bakit may courier na daw sila pero yung buyer nila is hindi pa rin maka-order ng cash on delivery sa kanilang shop? Una, baka Black Arrow yung courier mo kasi yung Black Arrow, sabi ko nga kanina, wala yung cash on delivery sa Shopee hanggang sa ngayon. So, January 31st na, wala pa rin. So, let's see sa mga susunod na buwan kung magkakaroon na. Ayun. Kasi, para sa akin, okay naman yung Black Arrow nung time na meron pa siyang COD sa Shopee. So, yun, yung unang rason, baka Black Arrow yung courier na ginagamit mo. Pangalawa, kahit yung meron ka ng courier na may, yun nga, coupled na ng cash on delivery, baka naman yung buyer, yun yung hindi abot ng COD services nung courier na ginagamit mo. Let's say, ginagamit mo is J&T Express, tapos siya somewhere in Visayas na
hindi kayang i-serve ng JNT yung cash on delivery. So, ayan, naka-predefine yan sa Shopee. So, na-identify yan ni Shopee. Kaya, kapag umorder si buyer, naka-disable yung cash on delivery. Kasi hindi ma-serve yung cash on delivery din sa mismong address niya. Number 3, baka suspended yung COD ng buyer mo. Kaya, walang cash on delivery. Kasi kapag nag-cancel ng 2 COD orders ang isang buyer, automatic masususpend ang kanyang COD feature or ang kanyang COD privilege sa kanyang shop, ay sa kanyang account. So, within 90 days, hindi muna siya makaka-order na COD. So, yun yung mga possible reasons kung bakit hindi nakaka-order si buyer mo ng through cash on delivery kahit meron ka ng courier. Number 4, kung magpapalit daw ba ng address, kailangan pa bang inform si Shopee? Yes po, kailangan nyo yung kontakin si Shopee para mabigyan kayo ng panibagong courier for that corresponding new address. Kasi magkakaiba yan eh. Kunwari ako dito sa kahit pa yan, kahit pa different barangay lang yan. Kasi kung minsan dito sa amin may COD tapos sa ibang barangay wala. So mas okay, lalo pa kung syempre lilipat ka ng province, lilipat ka ng city, mas okay na kontakin mo na si Shopee. I-provide mo yung bagong pick-up address or magiging pick-up address para mabigyan ka ng courier, ng corresponding courier para dun sa bagong address. So yun yung number 4. And lastly, paano ba nakukuha ng seller yung bayad ni buyer kapag cash on delivery? Diba nga kaliwaan yon. So yung proseso kasi is magbabayad si buyer papunta sa courier o dun sa nagde-deliver. Kunwari, JNT Express. So nagbayad si buyer dun sa rider ng JNT Express. So si JNT Express ngayon ifo-forward yung payment nung buyer mo sa Shopee. So nasa Shopee yung pera or yung kita mo. Nasa Shopee yung bayad ni buyer. Once ma-deliver yung order sa buyer, may 3 days na Shopee guarantee period. So, after 3 days at hindi nag-request for cancellation, for refund si buyer, automatic magiging completed yung status ng order at papasok na ang iyong kita sa iyong Shopee wallet. Sa Shopee wallet pumapasok yung kita ng mga seller. So yung yung kita mo will be net of the transaction fee na 1.5%. So ayun, so may kaltas dun si Shopee. So yung neto na lang yung papasok sa yung Shopee wallet. So it's up to you kung kailan mo gustong i-transfer yung kita na yon to your bank account. So sa mga new sellers, I advise na kahit doon pa lang sa first sale mo, pag nagkaroon na ng laman yung Shopee wallet mo through your sale, i-transfer mo na agad para malaman mo kung magiging smooth ba yung fund transfer or magkakaroon ng problema para at least sa umpisa pa lang magagawan mo na siya ng paraan or masusolusyonan mo na kung sakali. So, ayun, yun lang yung for the first time sellers So, yun muna tayo guys. Yun lang yung gusto kong i-share about this topic na cash on delivery. So, kung may mga further questions kayo, indicate nyo lang po sa comment section. Sasagutin ko naman po yan agad. So, by the way, if you are new to my channel, please subscribe po, be my subscriber. Click on the subscribe button at saka yung bell button na rin para on my next videos na similar to this, automatic ay yung ino-notify ni YouTube. Okay guys, thank you very much again and God bless po.